Gusto mo bang ituloy? Bulong ni Ronel. Tumingin si Zoriel sa mga mata niya. Malalim, tapat, at parang may matagal nang tinitimpi. Oo, sagot niya. Mahina pero malinaw. Kanina pa. At doon, hindi na sila nakapagpigil. Lumapit si Ronel. Dahan-dahan sa simula. Isang halik na parang paghingang hinawakan ng matagal at saka binitawan. May pagkaalinlangan sa unang segundo. Pero nang maramdaman nila ang isa't isa, ay nawala ang lahat ng pag-aalinlangan. Ang mga labi nila ay nagtagpo ng mas matagal. Mas malalim, pero hindi kailanman malaswa. Puno ng damdamin, puno ng pananabik. Puro hindi ko na kayang itago ang isinisigaw. Hinawakan ni Zoriel ang balikat ni Ronel. Hinihila siya papalapit. Parang natatakot na maputol ang sandaling iyon. May mga kwentong deserve pakinggan. Kung bago ka pa lang dito sa Kilig Central, mag-subscribe ka na at samahan kaming buhayin ng mga kwentong puno ng damdamin at pag-ibig. Dahil baka ang maririnig mo ngayon ay kwento mo na rin. Mainit pero banayad ang sikat ng araw sa San Marcial. Isang munting baryo sa probinsya na halos hindi na nababago ng panahon. Doon, sa tabing dagat na palaging amoy asin at araw, nagsisimula ang bawat araw ni Ronel. 22 taon pa lang si Ronel pero ramdam mo sa kilos niya ang bigat ng responsibilidad. Bangkero sa umaga, tumutulong sa ama sa pangingisda tuwing hapon. Tahimik na tagamasid ng tawawing paulit-ulit pero hindi naman nakakasawa. Siya'y moreno. May braso na sanay magkabig ng sagbuan at may mga matang parang dagat. Malalim, minsan ay payapa at minsan ay parang bagyong hindi sinasabi. Tahimik siya at hindi suplado pero hindi rin naman masyadong masalita. Mas marunong siyang makinig sa alon kaysa sa usapan ng mga tao. Pero ang katahimikan ng araw na yun ay tuluyang naputol nang dumating ang isang puting SUV galing syudad. Mula roon, bumaba ang isang lalaki. Siya si Zoriel. 24 na taon, galing Maynila. Turista at halatang hindi sanay sa dagat. Naka-sunglasses at malinis ang suot. May pabangong hindi pa naaamoy minsan ni Ronel. Pero kahit halatang bisita siya, ay hindi siya mukhang mayabang. Sa katunayan, parang may pagod sa balikat. May kwentong bit-bit na hindi niya alam kung dapat pang ikwento o ibaon muna. Kuya, tawag ni Zoriel habang lumalapit sa mga bangka. Pwede po bang magpaikot dito sa isla? Hindi agad sumagot si Ronel. Hindi naman dahil sa suplado siya, kundi dahil sa sandaling lumapit ng turista ay parang umikting ang hangin. Hindi niya may paliwanag, pero may kung anong tumama sa dibdib niya. Parang may banayad na suntok ng kapalaran. Pwede naman, sagot niya sa wakas. Diretso pero magalang tono. Biyaheng maiksi lang o yung gusto mong buong maghapon? Hindi agad sumagot si Zoriel. Tumingin muna ito sa dagat, sa alon at sa langit. Parang may tinatakasang hindi niya masabi. Parang may nahanap na hindi niya pa alam. Yung matagal na lang maghapon, sagot niya. Mahina ang boses pero buo. Gusto ko munang magpahinga at maglibang-libang. Tumango si Ronel. Hindi niya kailangan itanong kung bakit. Bangka niya. Luma pero malinis. May pintura pang asul na medyo nangungupas na.
Dito ka na sumakay, sabi ni Ronel. Kaya kitang dalhin kahit saan mo gustong magpunta. Sa unang tingin mukha lang silang bangkero at turista. Dalawang estrangherong pinagdikit ng araw at alon. Pero hindi nila alam na sa tahimik ng baybayin ng San Marcial, may mga kwento talagang magsisimula sa pinakamaliliit na sulyap. At ang kwento ni Ronel at Zuriel nagsimula sa araw na hindi nila inaasahan. Sa sagwan na gumuguhit sa tubig at sa dalawang pusong handang sumubok tumawid sa pagitan ng dagat at katahimikan. Mabilis ang araw pero mabagal ang hangin nang tumulak ang bangka ni Ronel mula sa pangpang. Sa unang beses, magkatabi sina Ronel at Zuriel sa isang espasyong masikip pero ligtas. Ang lumang bangkang may amoy araw at amoy alon. Tahimik sa simula. Nagsasagwan si Romel. Si Zuriel naman ay nakatutok sa pagtingin sa dagat. Paminsan-minsan ay sumisilip si Ronel sa gilid. Nakikita niya si Zuriel na parang bata at aliw na aliw sa maliliit na alon. Wala na yung city vibe niya. Parang bumagsak lahat ng stress sa unang hampas ng hangin sa buhok niya. Pero ang katahimikan nila ay biglang naputol ng dumaan ng isang malaking alon mula sa malayong bangka ng mangingisda. Uy! Bago pa makalapit si Zuriel, ay gumewang ang bangka. Tumayo siya ng bahagya para humanap ng balanse at makakapit. Mali. Dumulas ang paa niya sa basang kahoy. Aba, sa bilis ng mga pangyayari, ramdam ni Ronel ang pagbilis ng tibok ng puso niya. Isinigwan niya palayo ang bangka pero huli na. Nangatal ang gilid ng bangka at bumagsak si Zuriel paharap. Diretso sa dibdib ni Ronel. Mahigpit ang pagkakakapit. Malapit ang mukha at mas malapit pa ang hininga. Ay, sorry. Hinihingal na sabi ni Zuriel at agad tatayo sana. Pero hinawakan niya si Ronel sa braso, hindi para pigilan, kundi para siguraduhin hindi siya tuluyang mahuhulog. Dahan-dahan, bulong ni Ronel. Malumani pero ramdam ang tensyon. Madalas tong kahoy, pwede ka talagang sumemplang. Napatingin si Zuriel sa hawak ni Ronel. Mainit ang palad at matatag ang braso. At doon sila nagkatinginan ng diretsong matagal. Wala nagsasalita pero ramdam nila pareho ang kakaibang pagpintig na hindi nila maintindihan. Dahan-dahang bumitaw si Ronel. Dahan-dahang ring umupo ng maayos si Zuriel. Napatikim si Ronel at nagkubli sa sagwan. Pasensya na. Marami talagang alon kapag ganitong oras. Si Zuriel halos namumulang tenga at napangiti. Kahit hindi ako nahulog, parang nalaglag na rin ako. Napalingin si Ronel. Ha? Wala. Mabilis na sagot ni Zuriel. Sabay tawa na pilit tinatago ang hiya. Nagulat lang pero salamat ah. Hindi sumagot si Ronel. Pero sa loob-loob niya, hindi lang siya nagulat. At tumuloy ang bangka patungo sa gitna ng dagat. Pero natira sa pagitan nila ang tensyon na para pang gumuhit ang alon sa kinauupuan nila. Manipis, malapit, at madaling tawirin. Sa ilalim ng araw, sa gitna ng dagat, nagpatuloy ang biyahe na parang may tahimik na pangakong susunod na mangyayari. Humina na ang alon pagdating nila sa bandang dulo ng dagat. Ang araw ay bayayad na at ang hangin ay may dalang amoy ng mga halamang dagat. Habang lumalapit sila sa isang karugtong na baybayin, napansin ni Zuriel ang kakaibang anyo nito. Mas maliit, mas tahimik, at tila hindi puntahan ng tao. Uy, sabi niya at tumingin sa paligid. Parang hindi na to nakikita sa mapa ah. Ngumiti si Ronel at ipinirmi ang bangka sa mababaw na parte. Hindi talaga kasama sa mapa.
Dito ako tumatambay kapag gusto ko ng katahimikan. Tila nagliwanag ang mga mata ni Zuriel. Secret spot? Tumango si Ronel. Oo. At ngayon, tayong dalawa lang nandito. At doon, parang mas naging malalim ang hangin. Parang mas naging personal ang pagitan nila. Bumaba sila mula sa bangka. Lumusong sa mababaw na tubig. Bawat hakbang, lumilikha ng malilit na bula. Maliwanag ang araw pero hindi mahapdi. At ang paligid, may mga talahib, bato, at maliliit na pader ng kagubatan. Grabe, bulong ni Zuriel. Para siyang ibang mundo. Tinanggal ni Ronel ang tsinelas at naglakad sa buhangin. Nung bata pa ako, dito ako tumatakas kapag napagod ako. Pagod saan? Tanong ni Zuriel. Sabay sunod sa mga yakap. Huminga ng malalim si Ronel. Sa buhay. Hindi agad nagsalita si Zuriel. Parang ayaw niyang gambalain ng kwento. Bangkerong pamilya kami noon pa, patuloy ni Ronel. Kulang sa pera, kulang sa oras, kulang sa pahinga. Punong-puno ng responsibilidad. At umupo si Ronel sa isang bato. Tahimik lang at seryoso. Ako ang panganay. Ako ang taya. Kaya kahit minsan gusto ko rin lumayo, hindi ko kayang iwan ng tatay at mga kapatid ko. Tumingin si Zuriel sa kanya. Hindi bilang turista, kundi bilang taong nakikita ang bigat ng bihirang kwento ng isang bangkero. Ronel, mahina niyang sabi at may lambing. Hindi madali ang ganyang buhay. Pero kita ko sa'yo, ginagawa mo siya hindi lang dahil kailangan, kundi dahil mahal mo ang pamilya mo. Napayuko si Ronel, hindi sanay sa mga papuri. Ganun talaga. Kapag wala namang iba, ikaw na lang talaga ang aasahan. Umupo si Zuriel sa tabi niya. Hindi masyadong malapit pero halos wala na ring pagitan. Nasa gitna sila ng cove. Tanging hangin at arid lang ang saksi. Ronel, napalinok si Zuriel. Ako rin may aaminin. Tumigil ang oras. Hindi ako pumunta dito para magbakasyon lang. Huminga siya ng malalim. Pinipigilan ng nanginginig na damdamin. Naglayas ako kahapon lang. Nalaglag ang tingin ni Ronel. Ha? May nangyari? Marami, sagot ni Zuriel at pilit nang umingiti. Trabaho na hindi ko makaya, pressure ng pamilya, expectations na hindi ko kayang gampanan at napahinto siya bigla. Hindi niya alam kung sasabihin ba niya ang lahat. Pero sa presensya ni Ronel, parang may lakas siyang hindi niya mararamdaman sa lungsod. Hello guys! Welcome back sa channel! Kung gusto niyong ma-shoutout sa next video, mag-comment lang kayo dito sa baba. Kahit simpleng hi lang or kung taga saan kayo. Binabasa ko lahat ng comments nyo. At baka kayo na ang susunod kong mabanggit. Kaya comment na para lagi kayong kasama sa kwentuhan natin dito. Shoutout sa mga kaibigan natin na sila Amy Davis 955, Luis Alba W5Y, and Adelfo Pontillas L3R. At totoo, pagod na ako at gusto ko lang huminga. Nagpantay ang tingin nila. Tahimik, malumanay, puno ng katotohanan hindi na kailangang itago. Sana nga, dagdag pa ni Zuriel, kahit ngayon lang, may lugar na hindi ako huhusgahan. Hindi alam ni Ronel kung bakit, pero kumilos ang kamay niya. Bahagya niyang tinapik ang balikat ni Zuriel. Dito, sabi ni Ronel. Dito pwede kang huminga.
Huminto si Zuriel. At sa unang beses, ay napangiti siya ng totoo. Naglakad silang dalawa papunta sa pinakakalmadong bahagi ng cove kung saan ang tubig ay malinaw na parang salamin. Malamig ang alon. Banayad ang kayod ng hangin sa balat at parang hinahaplos ka. Tumigil si Zuriel sa gilid ng tubig. Marunong kang lumangoy, di ba? Tanong niya kay Ronel. Ngumiti si Ronel na parang simpleng tanong lang yun. Bangkero ako. Baka nga mas matagal pa akong nasa tubig kaysa sa lupa. Ngunit nung lumapit si Zuriel at marahang pumasok sa mababaw, agad itong napasinghap. Ang lamig! Napakapit pa siya sa braso ni Ronel at natigilan silang pareho. Isang hawak na ilang segundo lang pero ramdam nilang dalawa. Sanayan lang, sabi ni Ronel. Pilit inaayos ang boses para hindi papansin ni Zuriel ang biglaang pagkabog ng dibdib niya. Hawak ka lang muna sa akin. Hawak? Namulat si Zuriel pero hindi umalis ang kamay. Tumungo si Ronel, sabay lumangoy ng kaunti. Kita mo tong part na to? Mababa pa to. Dito muna tayo. At tila bata ay sumunod si Zuriel. Nakahawak sa bisig ni Ronel na parang hindi matumba. Relax ka lang, sabi ni Ronel at lumapit ng dahan-dahan. Hinga ka at hayaan mong lumutang ka. Hindi ako sanay, sagot ni Zuriel. Nangangatog ang boses, hindi dahil sa lamig, kundi dahil kung gaano sila kalapit. Sa akin ka muna titingin sabi ni Ronel. At tumigil ang mundo. Sa akin ka muna titingin. At tumingin niya si Zuriel. Diretso sa mga mata ni Ronel. At para bang may mainit na humila sa pagitan nila. Tahimik na kilala. Tahimik na humuhugot ng lakas. Okay, bulong ni Zuriel. Hinawakan ni Ronel ang magkabilang braso ng turista. Dahan-dahan. Sapat para tulungan siyang lumutang. Sapat para maramdam ni Zuriel ang tibok na hindi niya inaasahang maririnig sa distansyang ganoon kalapit. Ganyan nga, sabi ni Ronel. Huminga ka, dahan-dahan. Sumunod si Zuriel. Hanggang nasa palutang na siya. Bahagyang nakahawak pa rin kay Ronel. Para may tiwalang biglang naitanim. Pero nang gumulong ang banayad na alon, ay natalisod ulit si Zuriel paharap. Diretso sa dibdib ni Ronel. Hindi malakas at aksidente lang. Isang sandaling lumapit na hindi nila agad ginagalaw. Nakahawak si Zuriel sa balikat ni Ronel. At nakahawak si Ronel sa bewang ni Zuriel para masalo siya. At sa gitna ng malamig na tubig, ang pagitan nila ay unti-unting uminit. Sorry, bulong ni Zuriel. Nangingitit pero halatang nahihiya. Parang buko sa tubig. Umiling si Ronel. Tingin ay banayad at totoo. Hindi. Hindi mo na kailangan gawin mag-isa. At doon tumama uli ang tinginan nila. Mas matagal na ito ngayon. Mas tahimik at tila may sinasabi. Kung may hangin man na naghihiwalay sa kanila, hindi yun nagtagal. Dahil sa gitna ng dagat, silang dalawa ay lumulutang na hindi dahil sa tubig, kundi dahil sa presensyang hindi nila may paliwanag. Nagpatuloy sila sa paglangoy, pero hindi na masyadong mahalaga kung matuto si Zuriel o hindi. Mas mahalaga ang masayang sandali. Pag-angat nilang dalawa sa mababaw na parte, ay pareho silang humahabol ng hininga. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa bigat ng tingin na hindi nila binibitawan. Ronel, mahina ang pagkakatawag ni Zuriel. Ano yun? Sana hindi ito matapos agad. At sa unang beses, ngumiti si Ronel nang hindi nagtatago. Isang iting bihira,
malalim, at hindi lang para sa kung kani-kanino. Para lang ito kay Zuriel. Huwag kang mag-alala, sagot ni Ronel. Nag-uumpisa pa lang tayo. Sa cove na yun, sa dagat na akala nila ay ordinaryo, may nabuo na hindi na kayang pigilan. Hindi pa ito pag-amin. Pero malinaw na kung may bagyong paparating, sila ang unang tatamaan. Kasi sa kanila unang bumagsak ang kidlat. Pagbalik nila sa Pampang, pareho silang basang-basa, pagod, pero may ngiting hindi maalis sa labi. Naupo si Zuriel sa kahoy na upo ang malalim. Dala-dala ang tuwalya na ibinigay ni Ronel. Tahimik si Ronel. Hindi dahil wala siyang masabi, kundi dahil sobrang dami niyang nararamdaman at ayaw niyang maibulgar sa kanyang boses. Pinupunasan ni Zuriel ang buhok niya ng mabagal at parang unti-unting sumuko ang pagod. Tumutulo ang tubig sa batok niya at bawat patak ay parang tulog ng tibok ng puso ni Ronel na hindi niya mapigilan. Ang lamig, sabi ni Zuriel. Kinukus ko sa kanyang braso. Ngumiti si Zuriel, malambot at parang nagpapasalamat na hindi niya kayang ilabas na salita. At habang nagpupuna siya ng buhok, ay bigla siyang tumayo. At doon, sumabay sa kanya ang paglapit ni Ronel. Dahil kukunin sana ng bangkero ay isa pang sagwan na nasa likod niya. Hindi lang na napansin na sobrang lapit na pala nila. Isang hakbang, pag-angat ng ulo, paglingon, at tumikit ang labi ni Zuriel sa labi ni Ronel. Hindi sila nakagalaw. Para silang tinamaan ng kidlat. Pero hindi masakit. Kundi kuryenteng naglalakbay mula dibdib pababa sa dulo ng mga daliri. Bumuntong hininga si Zuriel. Sorry, hindi ko Pero bago pa siya matapos, hinawakan ni Ronel ang magkabilang pisngi niya. Isang hawak na may tanong at isang tanong na may sagot. Gusto mo bang ituloy? Bulong ni Ronel. Tumingin si Zuriel sa mga mata niya. Malalim, tapat, at parang may matagal nang tinitimpi. Oo, sagot niya. Mahina pero malinaw. Kanina pa. At doon, hindi na sila nakapagpigil. Lumapit si Ronel, dahan-dahan sa simula. Isang halik na parang paghingang hinawakan ng matagal at saka binitawan. May pag-aalinlangan sa unang segundo. Pero nang maramdaman nila ang isa't isa, ay nawala ang lahat ng alinlangan. Ang mga labi nila ay nagtagpo na mas matagal, mas malalim, pero hindi kailanman malaswa. Puno ng damdamin, puno ng pagkasabik. Pero sinasabi na hindi nyo ko na kayang itago. Hinawakan ni Zuriel ang balikat ni Ronel at hinila pa siya papalapit. Parang natatakot na putol ang sandaling iyon. At si Ronel na hindi marunong sa mabulaklak na salita pero marunong magmahal tahimik, ay binalik niya ang halik ng buong puso. Parang wala nang bukas. Parang ilan niya taon niya itong hinintay. Kahit ngayon lang sila nagkita. Hanggang sa kailangan na nilang huminga. Pero hindi sila naglayo. Mukha sa mukha, hininga sa hininga. Ronel, bulong ni Zuriel at halos maputol ang boses. Bakit ganito? Napangiti si Ronel ng bahagya. Yung tipong bihira. Yung tipong tanging dagat lang ang nakakapakita. Hindi ko alam. Pero alam kong hindi aksidente to.
Tumatawa si Suriel. Nanginginig sa nararamdaman at masaya. Hindi nga kasi kung aksidente, bakit ayoko muna itong matapos? Humigpit ang hawak ni Ronel sa kamay niya. Hindi pa naman ito matatapos. Matagal-tagal pa. Bulong niya. Hindi pa. At doon, sa ilalim ng hapon, sa tabi ng mga puno at alon, nagkaroon sila ng sandaling hindi maikakaila. Isang simula na hindi nila hiniling, pero sila mismo ang pumili. Doon sa lugar na yun, unang nakita ang kanilang mga labi. Unang nagtagpo ang dalawang pusong parehong naghahanap ng tahanan. Kinabukasan, inaasahan ni Ronel na aalis na rin si Zuriel. Ganun naman kasi ang turista. Darating, mag-e-enjoy, tapos aalis. Pero nang bumaba si Zuriel mula sa inupahang cottage, may bitbit siyang maliit na bag at isang ngiting hindi pagod, hindi biglaan, kundi may kasamang desisyon. Ronel, tawag niya at huminto sa harap ng bangkero. Pwede ba tayo mag-usap? Malahan ang tango ni Ronel. Dito na lang ba? Napangiti si Zuriel. Doon uli sana sa cove. Pagdating nila sa maliit na paraisong yun, umupo silang pareho sa batong pinagpahingahan nila kahapon. Pero ngayon, ang hangin ay hindi na basta malamig. May ibang init na sa pagitan nila. Hindi ako aalis, sabi ni Zuriel at diretsong tumingin kay Ronel. Hindi pa ngayon. Hindi pa ako handang bumalik sa Maynila. Hindi agad nakapagsalita si Ronel. Kumunot ang noo niya. Hindi dahil naguguluhan, kundi dahil pinipigil ang ngiting gustong sumulpot. Sigurado ka? Tanong niya. Hindi biro ang iwan ng syudad, ah. Tumawa si Zuriel, pero may lungkot na parang unti-unting nagninilay. Ronel, buong buhay ko, tumakbo ko. Deadlines, expectations, trabaho, pamilya, at iba-ibang problema. Pero dito, kahapon lang, unang beses na pinagbigyan ko ang sarili ko makapagpahinga. Unang beses na pinili ko ang sarili ko. Lumapit siya na kaunti. Sabay dugtong. At ikaw ang kasama ko. At doon na panunok si Ronel. Hindi ko alam kung anong meron, patuloy ni Zuriel. Pero gusto kong alamin. Ayoko nang tumakbo muli. At ayoko nang bitawan ka nang hindi man lang sinusubukan. Daang-daang tumabi si Ronel at umupo na mas malapit. Walang salita pero may bigat ang bawat galaw niya. Kung mananatila ka, sabi niya, hindi kita pipigilan. Pero hindi naman kita pipilitin kasi kung hindi mo naman talaga gusto. Ngumiti si Zuriel. Isang ngiti na may kapayapaan. Gusto ko ang lahat. Gusto ko ang lugar na to. Gusto ko ang kapayapaan. Gusto ko ang kasama ka. Parang sabay-sabay akong tinatanggap ng lahat ng ito. Hindi kinaya ni Ronel ang tibok ng dibdib niya. Hinawakan niya ang kamay ni Zuriel. Hindi agresibo. Hindi may halong pangako. Kundi simpleng hawak na nagsasabing, hindi kita iiwan ditong mag-isa. At sa unang pagkakataon, hinayaan nilang dalawa ang katahimikang magsalita para sa kanilang mga puso. Lumipas ang mga araw at nanatili si Zuriel sa San Marcial. Hindi niya inaasahan na magkugustuhan niya ang buhay probinsya. Ang paggising sa umaga, ang pagsama kay Ronel sa bangka,
Ang pagkain ng tinapang niluto ng nanay ni Ronel. Ang paglalakad sa dalampasigan kapag hapon. Hindi rin inaasahan ni Ronel na mas magiging madali ang mundo niya kapag may kasama siyang katulad ni Suriel. Minsan maingay, minsan tahimik, pero laging naroroon. Laging may lambing na hindi humihingi na kapalit. At tuwing dapat hapon, ay umuupo lang sila sa tabing dagat na walang kailangang gawin. Walang kailangang itago. Kapag magdidikit na ang balikat nila, walang pag-uusap pero ramdam nilang pareho na simula pa lang ito. Hindi pa nila tinatawag na relasyon. Wala pang label, wala pang pangako. Pero bawat araw ay isang paanyaya. Paanyayang pinagpapatuloy nilang dalawa. Minsan, ang tunay na paghinga ay hindi lugar kundi tao. Hindi kailangan ng engrandeng pangako o paputok na simula. Pwede itong magsimula sa tahimik na pag-upo, sa simpleng paghawak ng kamay, o sa pag-amin sa sarili na pagod ka na. At may isang taong handang makinig. Mahalaga ring tandaan na hindi agad klaro ang pag-ibig. Minsan kailangan mo lang maramdaman na sa gitna ng ingay ng mundo, may isang taong handang maging pangpang mo. Tahimik, matatag, at naririyan lang. At kung may taong handang sabayan ka sa bagyo, baka siya na ang tahanang hinahanap-hanap mo. May mga kwentong deserve pakinggan. Kung bago ka pa lang dito sa Kilig Central, mag-subscribe ka na at samahan kaming buhayin ng mga kwentong puno ng damdamin at pag-ibig. Dahil baka ang maririnig mo ngayon ay kwento mo na rin.